What's up mga boss, and welcome back dito sa ating channel. So for this video, nandito tayo ngayon sa Mahogany Campsite dito sa Wawa, Montalban, Rizal. So day trip lang tayo dito, isang biglaang vlog lang to. Wala na akong magawa sa bahay kaya naisipan kong pumunta dito para mag-relax lang, muni-muni, palipas oras. And ayan, so hammock gaming lang tayo ngayon. Since talagang sobrang biglaan lang tong vlog na to, halos wala akong dalang gamit. So ayun, so samahan niyo ako sa camp na to. Tayo ng kaimito kasi 50 pesos ito lang 50 pesos kaya ako naman yung plastic. Nice drop.
guys, thank you for watching. So okay naman yung naging quick camp natin dito sa Mahogany Campsite dito sa Wawa. Nakapag-relax din naman tayo kahit paano, kahit sa sandaling oras. Sobrang mabilis ang video lang to at mabilisan lang dahil day trip lang din naman. So yeah, thank you guys for watching. Sana na-enjoy itong video natin. And kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating channel, please like, share, and subscribe to Boss Ram Vlogs. At i-hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod nating video. So again, thank you for watching. At kita-kita ulit tayo sa susunod nating video. This is Boss Ram Vlogs.